Mga ka-digital disciple, naranasan mo na bang maging sobrang abala sa pagtulong sa iba, pero ikaw mismo ay napapagod na? Yung parang wala ka ng oras huminto kasi laging may nangangailangan? Ngayong araw, ipinaaalala sa atin ng Ebanghelyo kung saan talaga nagmumula ang lakas ni Jesus. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensahe mula sa Ebanghelyo ngayong araw, January 14, Wednesday of the first week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Marcos 1:29-39, mula sa sinagoga ay dumiretso si Jesus sa bahay ni na Simon at Andres. May lagnat ang biyenan ni Simon. Lumapit si Jesus, hinawakan ang kanyang kamay, at agad siyang gumaling. At siya'y naglingkod sa kanila. Paglubog ng araw, dinala ng mga tao kay Jesus ang lahat ng may sakit at sinasapyan ng masasumang espiritu. Pinagaling niya ang marami at pinalayas ang masasamang espiritu. Ngunit kinaumagahan, madaling araw pa, umalis si Jesus at nagtungo sa isang liblib na lugar upang manalangin. Hinahanap siya ng mga alagad at sinabi, "Hinahanap ka ng lahat." Ngumit sumagot si Jesus, "Doon naman tayo sa ibang bayan, upang doon din ako mangaral. Iyan ang dahilan kung bakit ako naparito." At naglibot siya sa buong Galilea, nangangaral, nagpapagaling, at nagpapalayas ng masasamang espiritu. Mga ka-digital disciple, ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo ngayon ang balanse ng buhay ni Jesus, paglilingkod at panalangin. Hindi nagmumula ang kanyang lakas sa papuri ng tao o sa dami ng ginagawa, kundi sa tahimik na ugnayan sa Ama. Kapag puro gawa pero walang dasal, napapagod tayo. Kapag may dasal, kahit marami ang gawain, may direksyon at lakas. Sa Ordinary Time, tinuturuan tayo ni Jesus na ang kabanalan ay makikita sa araw-araw, sa pag-aalaga, sa paggaling, sa paglilingkod, pero laging nagsisimula at bumabalik sa panalangin. Mga ka-digital disciple, kung pakiramdam mo'y pagod ka na, baka hindi makailangan ng mas mahabang oras ng paggawa, kundi mas malalim na oras ng panalangin. Huminto ka, manalangin ka, at doon mo muling matatagpuan ang lakas. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.